Dito pala mga katravel ay may bukod na taniman ng uh, kamuting kahoy kasi sabi yung nagtanim dito na matagal daw ito bago anihin kaya nakabukod isang bundok siya Tapos dun sa kabila ay palay Ito ipapakita ko sa inyo Yan, palay Sa kabilang bundok uh, gulay, mga kamuting kahoy dito naman ay palay yan kinalbo talaga nila ang mga bundok yan good morning mga katravel ipapakita ko lang ito kung ano ang dapat o nararapat gawin sa mga palay bundok Ayan. ganito pala kalayo yung pagtatanim ng palay sa bundok para daw maganda yung laki ng palay at saka madali lang linisan para maganda namang tingnan para hindi maabala o kaya masisira yung palay pag nililinisan tulad nito tingnan mo pagka malinis magandang tingnan at malalaki at mahaba daw yung kanyang bunga yun naman ang sabi nila ang ganda nga naman. Tapos, pagka daw yung hamog ay babagsak sa lupa para kahit walang ulan ay mayroon siyang dilig. Samantalang pagka daw uh, malapit masyado yung tanim, hindi daw babagsak yung hamog at hindi makukuha ng tanim hindi sisip-sipin ng lupa yung ayun. kaganda pagka ganun pala malalayo hindi tulad sa bukid na pinapatubigan dito pagka naitanim na pabayaan na kusa ng lalaki at nilalagyan nila ng kunting pataba ganyan lang mga saka yung iba kasi nilalagyan ng gulay dun sa pagitan mga kung ano-anong gulay yung gulay na madali lang anihin yung hindi siya masyadong lalaki yun ang nilalagay nila mga pechay ganito na pagka may bunga na tingnan yung lalaki ng bunga at saka mahaba talaga yan ganyan pala ang pagtanim ng palay bundok pwede rin siguro sa mga bukid to kasi parehas lang din naman eh ang mahaba lalaki tataba ganyan pala ang pagtatanim ng palay para maraming maani And ganyan pala ang sikreto umaapaw ang kanyang bunga oh. kaganda dito naman sa baba yan, galing ako dun sa mga bundok-bundok dun sa kabila kanina dito naman sa baba yung sa may patag nya meron siyang creek o kaya yung tubig na bukal So doon ang gagaling yung patubig dito sa may bukid nila. Ayun. Napakaganda. Ang ganda ng style nung kanilang lupa ano. Uh, na ko naman na dito sa kabila ay ganito ang style nila.